Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalan Karehiyon, araw ho ng Biyernes ngayon, January 13, ano? At Friday the 13th, ano? Yung iba sa atin may mga paniniwala na malas daw ang nasabing araw, pero nasa sa atin ho yan, ano? Kung hindi tayo gagalaw at wala tayong gagawin, talagang mamalasin tayo. Nasa tao po ang ika nga ay magiging kapalaran natin. Kaya naman, doon sa ating mga kababayan, na alam natin, pukpukan ang pagtatrabaho. Ayan, Biyernes na ho mga kabalen, mga karehiyon. At bukas, araw ng Sabado, ay makapagpapahinga na kayo kasama ang inyong mga pamilya at mga kaanak at yung mga kaibigan. Ano? At pero syempre ho, yung mga babiyahe, mamaya pong hapon, yung mga magsisiuwian sa probinsya, paalala lamang ho, konting ingat lamang, konting disiplina. O dagdagan na yung pag-iingat, dagdagan na pala yung disiplina para maiwasan itong mga aberya sa kalsada. At putok lamang dito po sa CLTV 36 para ho sa pinakahuling update, kaugnay naman ang iba't ibang sitwasyon dito sa ating rehiyong Central Luzon upang sa gayon maging smooth ika nga ang inyong weekend. Narito na po mga malalaking balitang nakalap ng ating news team para ngayong Biyernes ng umaga, January 13. Higit 300,000 katao sa Central Luzon walang trabaho batay sa 2022 data ng Philippine Statistics Authority. Sampung taong gulang na bata sa Kapastarla, itong ano nang nawawala. Backyard hog racers hindi pa rin makabangon sa African Swine Flu. Pagtatayo ng kooperatiba, rekomendasyon na ng Department of Agriculture Region 3. Ito ho, bagong campus ng City College of San Fernando, Pampanga, malapit na makumpleto. At Aita Teacher nagsilbing inspirasyon sa marami kabataan. Kabalen Karehiyon, makibahagi po kayo sa ating balitaan ngayong Biyernes ng umaga. Maaari ko yung magbigay ng komento sa ating Facebook page at babasahin natin yan. Kaugnay naman itong mga balitang inihanda namin para sa inyo. Gaya na lamang ho nitong kwento ng mga backyard racers na hindi pa raw tuluyang makabangon mula ho sa pananalasa ng African Swine Fever dito po sa Central Luzon. Ano? Kaya naman ho ang Department of Agriculture hindi na po hinihikayat yung individual na pag-aalaga ng mga baboy at mas mainam raw na magtayo na lamang ng mga kooperatiba upang matiyak ang mahigpit na pagbabantay. May balita po si Paulo G. Santos. Karaniwan na sa ilang mga kabahayan sa iba't ibang baryo sa Pampanga ang pagkakaroon ng espasyo para sa pag-aalaga ng baboy. Pandagdag kita rin kasi ito o di kaya na may paghanda sa taunang pagdiriwang ng fiesta. Backyard racers kung tawagin ang ating mga kabalen na nag-aalaga ng iilang baboy sa kani-kanilang mga bakuran. Isa na rito si Lindsay Katanghal ng Mexico, Pampanga. Kwento niya, hindi bababa sa 100 alagang baboy ang napeste ng African Swine Fever o ASF. Kaya ngayon ay iisa na lamang ang baboy na kanyang inaalagaan. Daing niya sa CLTV 36 News, kahit noong pang bago magkaroon ng ASF, ay mababa na ang suporta ng pamahalaan sa kanilang mga backyard hog racer. Mostly mga 50 to 180 plus. Kasi yun nga, nagkaroon ng sakit, tapos yung feeds, ang mahal niya. Tapos kapag kinukuha, kasi kapag backyard ka kasi, babaratin ka mas kasi sasabihin nila sa piggery, ganyan, then ililes pa, mas kung, lalo na kung puro feeds yung pinapakain mo tulad namin, yung malulugi ka talaga. Sa taas ng production input gaya ng mahal na presyo ng biik at feeds at sa mga rekwisitos ngayon ng lokal na pamahalaan sa kanilang backyard hog racer, malabo na raw na magpasya pa silang magbalik sa kabuhayan.
Ayon kay Katanghal, hindi biro ang pera na kanilang isinusugal sa kabuhayang walang direktang garantiya na may kita. Right now siguro, hindi muna kasi katulad ngayon, ang mahal ng baboy, ang mahal ng presyo. Isang biik ngayon cost 5,000, 6,000. Tapos hindi ka pa sure dun sa ano dahil nga may sakit pa raw. Tapos nga, yun nga, yung mga buyer, takot pa rin sila sa mga backyard eh. Samantala, aminado si Director Crispulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3 na maituturing na patay na industriya ngayon ang backyard hog racing sa Central Luzon. Dati-rati raw kasi nakakasabay sila sa halos 60% na supply ng karneng baboy mula sa mga commercial hog racer sa rehiyon at dahil hindi sila organisado ay hindi pumapasa ang mga backyard racer sa standard ng pag-aalaga ng baboy na inire-require ngayon ng pamahalaan upang maiwasan ng ASF. Ang backyard, organized backyard racers, ang tinatap namin yung mga commercial na. Kasi ang hirap kasi na i-organize yung mga backyard racers dahil unang-una yung kanilang kulungan hindi naman naka-conform doon sa non-use plan ng local government units. Pangalawa is yung kanilang kulungan ay wala namang environmental clearance certificate. So, yan yung mga kailangan nilang kunin. Ang nakikita umanong solusyon ng DA, magtayo ng kooperatiba ang mga hog racer. Sa ngayon, wala nang backyard talaga. Wala nang backyard. Yung mga tinamaan na backyard noon, kailangan mag-form sila ng association. So, dinidiscourage namin yung mga backyard racers nasa likod lang ng bahay. 500 million pesos ang alokasyon ng Department of Agriculture Region 3 ng population ng baboy sa rehiyon ngayong taong 2023. Kung hindi raw organisado o nasa kooperatiba, ay hindi makakatanggap ng tulong mula sa gobyerno ang mga magbababoy. Kabilang naman sa mga target na tulungan sa repopulation program ay ang mga commercial hog racers. Samantala, dahil sa kakulangan ng supply ng karne ng baboy ay umabot na sa 710 million kilos ang inangkat ng bansa noong taong 2022 ayon sa Bureau of Animal Industry o BAI. Nasa 1.3 billion kilos naman ng karne ang total importation ng Pilipinas nitong nakaraang taon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan, mula ho sa baboy, tumungo naman tayo sa paborito naming mga may alta presyon, no? Isda, bangus. Kapansin-pansin ho kasi yung pagliit ng mga itinitinda at nabibiling bangus sa public market ng Syudad San Fernando at hindi lamang dyan, kundi maging sa ibang lugar din. At ayon ho sa BIFAR, ang dahilan ay ang malamig na panahon. Narito pong detalye ng balitang yan. Marami sa ating mga Pilipino ang paboritong mag-ulam ng bangus. Mapaprito o ihaw, paksiw o sinigang, tiyak mapapasubo ka sa sarap ng pambansang isda ng Pilipinas. Pero napansin nyo ba, napahirapan ang paghahanap ng mga malalaking bangus sa palengke at halos maliliit lang ang nagbebenta ngayon. May paliwanag dyan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yung malamig na klima, actually hindi lang yan sa bangus, halos lahat ng isda ay naapektuhan, lalo na yung mga nasa alaga natin, yung bangus, tilapia. Kapag malamig ang klima, apektado yung kanilang natawag na metabolism, humihingi na silang kumain. Kaya, ayun, naapekto din ang growth nila. Mula sa 15 cm sa karaniwang laki, ay nasa halos 6 cm sa lamang umano ang mga bangus na mabibili sa City of San Fernando Public Market. Lumit po ngayon, sir. Dati po, kung yung large namin, size na XL na, extra large na. Ngayon po, yung large namin, parang medium lang. Galing dagupan ng mga bangus sa tinda ni Gemma Ordonez at wala raw siyang magagawa dahil maliliit lamang ang kanyang nakukuha mula sa mga dealer. No choice din po kami na hindi namin kunin kasi yun po yung dating na isda namin eh. Yun yung dapat namin itinda. Hindi po kami pwedeng pumili o... Kasi kung pipili ka po, kung ayaw mo yun, choice mo yun eh. Pwede naman po eh. Kaso, wala kang ititinda yung araw na yun. Kaya pag binagsak sa'yo yung isda, kahit anong size,
nasa iyo yung desisyon kung gusto mong itinda o hindi. Pumapatak naman sa 190 pesos ang kada kilo ng bangus. Mas mataas kumpara noong bago ang malamig na panahon na 180 pesos kada kilo. Kung dati ay nakakakuha si Aling Gemma ng 50 kilos kada araw mula sa supplier, ngayon ay nasa 25 to 30 kilos na lamang. Inaasahan naman na umano ito ng mga nagbebenta ng isda sa syudad ng San Fernando at naipapaliwanag naman nila ito sa kanilang mga suki. In-explain ko naman po sa kanila na alam nyo naman po pag malamig, medyo yung mga huling isda medyo maliit, alam na naman po ng mga namimili. Paliwanag naman ng BIFAR ay walang kakulangan sa bangus sa Central Luzon at ang pag-e-export ng mga bangus mula sa mga pangisdaan ang nagiging dahilan ng pagtaas ng presyo nito. Kausap ko kahapon yung ating mga informants natin sa involved sa production. Marami tayong bangus. Nga lang, ang observation kasi nila, ang umina kasi yung kalakal sa mga pamilya, yung mga fish landing. Like halimbawa, yung Agunoy, previously ay 1,000 manyera, naging 700. So, umina siya ng 300. So, ibig sabihin, tumumal talaga yung merkado pagdating sa mga fish landing. So, affected talaga yung mga nasa distribution dahil kaunti yung supply, tumataas yung demand. Tutugon na naman umano ng BIFAR ang problema sa distribusyon ng mga isda sa mga palengke. Nakahanda rin daw ang tulong pinansyal na ipapamahagi sa mga mangingisda at mga tindera upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Samantala, ayon kay Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark, ay aabot pa ng Pebrero ang hanging amihan. Kaya't paalala ng BIFAR ay hanggang sa buwan ng Pebrero ay asahan na maliliit na bangus. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, abangan ho sa ating pagbabalik. Baka kasama natin si City Engineer Anel David ng Syudad San Fernando para bigyan tayo ng update kaugnay ho nitong ginagawang bagong campus ng City College of San Fernando, Pampanga. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Gaya ho ng nabanggit ko kanina, mga kabalen, makakasama ho natin sa ating programa si Engineer Anel David, ang City Engineer ng Syudad San Fernando, Pampanga, para bigyan ho tayo nitong bagong update, kaugnay na bagong campus ng City College of San Fernando na malapit nang matapos, makumpleto yung konstruksyon. Magandang araw, Engineer Anel, at welcome sa ating programa CLTV 36 Balitaan. Hello, good morning Justin at sa mga tagapanood, taga-subaybay ng ating programa. Yan ating Anel, kumusta yung construction ng City College? Kasi marami nagtatanong, saan ba matatagpuan yung bagong campus at ano na yung inabot nitong ating construction? Ayun, ang bagong campus ng City College ay located siya sa ating City Civic Center. Siguro kung napapollow nyo yung CIO natin and yung mga activities ng city, meron tayong nabuong City Civic Center na located sa Barangay San Isidro, City of San Fernando. Although San Isidro siya, technically, parang lumalabas na 3 barangay na sasakupan niya dahil malaki yung area natin doon. Dadaan ka sa may kanto ng Del Rosario, sa may URC. So, we can say na Del Rosario siya, and we can also say na Alasas siya dahil meron din siyang access road kung galing ka sa Barangay Alasas. And with regards naman sa construction niya, with regards naman sa construction niya, ang update natin ay yung building nasa, I think, 85 to 90% na kasi nag-finishing na tayo. May nag-start na tayo ng mga painting works, tapos yung mga cladding natin, and magro-roofing na tayo, tapos na tayo sa mga trusses. So we're expecting by first week of March, makakompleto na natin. Ating Anel, gaano kalaki itong bagong campus? If we're talking about the land area, may idea ka ba kung gaano kalaki yung land area? And then yung gusali, ilang palapag ba yung gusali? Yung land area natin, yung pinatatayuan, of
course, hindi lang ito yung building footprint. Nasa, I think, 5,000 square meters. Tapos meron tayong nagagamit na 1.1 hectares sa likod ng building, which is owned by the DOST-TRC. We're using that through a use of rock agreement, wherein we agreed na the DOST agreed na we can use the property basta wag lang tayo magtayo ng mga permanent structures. So, magagamit yun ng ating mga estudyante sa mga activities, outdoor activities. Ayun. Tapos, with regards naman sa ating gusali or yung building, meron tayong, kung sa mga regular classroom, ito'y 4-story na 8 classroom per floor. So, that's 8 times 4. But dahil kapag City College, meron tayong mga president's room, mga faculty, tapos lab. So all in all, kung itatanong mo kung ilang classroom ang nandun, yung literal na classroom na may mga blackboard or whiteboard, may 24 classrooms tayo. Ayan, oo, napakagandang programa, yung mga ganitong infrastruktura na magbibigay ika nga access sa edukasyon sa ating mga kababayan. Paulit na lang, kailan inaasahang matatapos ito at kung sakali mag-ooperate? By first week of March, tapos ang construction natin, pero yung faculty natin and yung admin ng ating City College, they are expecting to utilize the campus this coming school year. Patatapusin lang doon yung mga ngayon. Tapos this coming school year, I think the first month of the school year is August na, no? Yun. Tapos, in addition, meron tayong, dahil our mayor, Mayor Vilma is expecting the population of City College to blow up. Nagiging baby na din niya kasi yung City College. Yung premyo natin, dahil naging SGLG awardee tayo, may 7 million grant ang DILG and inalat niya ito as additional classroom for the City College. So, ngayon, we're ongoing procurement and preparation of plans para sa additional 3 classrooms pa. Na dyan din itatayo sa... Yes, dito din sa area na to. Yes. Ayan, oo, magandang balita yan para sa ating mga kababayan. Engineer Anel, maraming salamat. Alam ko, nasa gitna ka ng pagpupulong, pero ganun pa man, binigay mo ang iyong oras para magpaliwanag din sa ating mga kababayan, sa mga Fernandino, kaugnay nitong magandang programa ng city government, itong tinatayong bagong campus. Ating Anel, maraming salamat at mag-iingat ka. Thank you. Ayan ho, mga kabalen, mga karyon, narinig ho ninyo ang panayam natin kay Engineer Anel David, ang City Engineer ng Siyudad San Fernando, Pampanga, kaugnay nga nitong bagong campus ng City College na matatagpuan po dyan sa may Barangay San Isidro. Pero gaya nga ng binabanggit kanina ni ating Anel, kung kayo ay manggagaling yan sa MacArthur Highway, manggagaling kayo ng town proper, Ken pong Kabalenan, ng San Fernando, kaya intersection, magbanda ko pong Kaili, kitang Del Rosario, kita po ating traffic light, papasok po kayo ng Del Rosario, and then kakaliwa ulit kayo papunta doon sa City Civic Center. Makikita nyo naman, may mga karatula naman, at nandun ho, at may access road din ho yan sa Barangay Alasas. Ay babanggitin ko lamang ulit, 4 na palapag na kaya hong paglula ng 24 na classroom at meron ding roof deck at meron din ng open space kung saan pwedeng gamitin ng mga estudyante. At itong dinagdag na impormasyon ni ating Anel, itong karagdagang 3 classroom pa na posibleng itayo dyan mula ho doon sa napanalu ng budget naman ng city government sa Seal of Good Local Governance. Ayan ho, mga kabalen, mga karehiyon. Samantala, dumango na ho tayo dito sa ibang balita. Ito, nananatiling nasa higit 300,000 po ang bilang ng mga walang trabaho sa Central Luzon sa pinakahuling tala ng PSA. Bagamat bumaba po yung bilang na ito, dapat pa rin daw tugunan yung mga salik na nakapagdaragdag doon sa bilang ng mga unemployed. Ano ho yan? Yan ho yung job mismatch. Kaya ho yung mga city college, gaya ho ng City College of San Fernando, yan ho ang nais nilang tugunan. Kung ano yung industriya na meron sa inyong bayan o syudad, yun yung mga kurso kanilang inaalok para matugunan yung job mismatch na tawagin. Isa rin daw sa mga problema na nakikita ho ng DOLE kung bakit marami pa rin ang mga walang trabaho ay yung kawalan ng access sa mga lugar pagawaan. Ayan, alamin ho natin ang detalye ng balitang yan mula kay JM De Jesus.
Sumasideline bilang construction worker ang 31 years old na si Alexis Beliwang ng Barangay Santo Niño, Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Gusto sana niya makapaghanap ng permanenteng trabaho upang may kasiguraduhan na ipantutustos sa kanyang asawa at 2 anak. Sobrang hirap po sir kasi mahirap po maghanap ng trabaho eh. Lalo na po hindi ako tapos sa pag-aaral. Kung hindi lang po makasideline sa construction, walang makain yung mga bata. Gusto ko man po maghanap ng iba kasi hindi po ako tapos sa pag-aaral eh, kaya mahirap po talaga sir. Suntok sa buwan umano ang kanyang mga sideline sa construction. Kung maganda-ganda ang kita ay umaabot ng 500 pesos kada araw ang naiuwi ni Beliwang sa kanyang pamilya. Pero hindi pa rin umano ito sapat dahil nasa 700 pesos ang kanila nagagastos kada araw. Sa ngayon ay wala siyang trabaho dahil natapos na umano ang bahay na kanilang huling ginawa. Kaya't handa umano si Beliwang patusin ang kahit anong trabaho basta't ito'y permanente. Sanang talagang permanente na hindi na maalis sa trabaho. Kagaya doon sa mga munisipyo, ganyan, ni Rosol, yung kahit walis-walis ka lang. Kasi doon, pamatagalan talaga, hindi ka man, kasi gusto mo man pumasok ng ibang trabaho na, may diploma dapat, di ba, sir? O, wala naman kasi akong ganun eh. Kaya bagsakan lang namin, hanggang lang doon sa construction worker. Kaya sino bang hindi magkakagusto ng ibang trabaho maganda, sir? Kaya, kaso, mahirap lang talaga, sir. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, 4.2% ang unemployment rate sa bansa nitong November 2022. Katumbas ito ng higit 2.1 milyong katao na walang trabaho. Mas mababa naman ito ng 0.3% o tinatayang 100,000 katao kung ihahambing sa October 2022 data. Sa Central Luzon, nananatiling nasa 300,000 kataong bilang ng mga walang trabaho batay sa October 2022 data ng PSA. Katumbas ito ng 4.7% unemployment rate na mas mababa rin ng 0.3% kumpara sa datos noong July 2022. Ayon kay Director Geraldine Panlilio ng Department of Labor and Employment Central Luzon, refleksyon ito ng bumubuting ekonomiya ng rehiyon at pagtaas ng employment rate sa 95.3%. Nakikita natin na kahit sa mga socio-economic indicators na nagpipick up na talaga yung economy natin dito sa Central Luzon. No? Marami na ang nag-open ng kanilang mga businesses after the pandemic. May ripple effect yan. Madami ang nagbubukas. Marami yung nag-expand na. So, nag-pre-pandemic level na yung kanilang provision of services and products. So, ganun din ang ibig sabihin nun na dadami ang mga ngailangan ng workers. So, madami ang mabibigyan ng trabaho dito sa Central Luzon. Job mismatch at malalayong lugar ng trabaho ang nakikitang dahilan ng DOLE na pangunahing sanhi ng unemployment sa rehiyon. Dahil dito nakikipag-ugnayan na umano ang DOLE Region 3 sa mga lokal na pamahalaan upang maiangkop sa pangangailangan ng mga programang dapat ipatupad. Ang ginagawa ngayon ng DOLE is looking into what are the requirements and then paano natin sila i-train. Baka pwede natin silang bigyan ng mga incentives. Tingnan natin yung maaaring suporta, subsidiya para sa transportation. Na convergence yan of efforts with the national government and the local government. So yun yung sinasabi nga, hindi mo kasi pwedeng sabihin, walang trabaho sa Central Luzon. Hindi po yan totoo. Merong trabaho, ngunit hindi yung trabaho minsan na gusto ng tao o kaya hindi yung trabaho na merong skill yung tao o merong kakayanan yung tao. So dapat i-meet natin yan, no? Yung mismatch na yan. So yan yung isa sa gusto nating solusyonan ngayon. Target naman ng DOLE Region 3 na mapanatili ang mataas na employment rate sa rehiyon at mabigyan pa ng oportunidad ng mga naghahanap ng mapapasukang trabaho at masolusyonan ang perennial issue ng job mismatch. Samantala, pang 12 Central Luzon sa lahat ng mga rehiyon na may pinakamataas na employment rate. Nanguna naman ang Region 9 o ang Zamboanga Peninsula habang ang Central Visayas naman ang panghuli sa listahan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan, speaking of job mismatch at trabaho, gaya nga ho ng nabanggit ng DOLE, kailangan iibagay yung mga pag-aaralan para doon sa ating mga kabataan upang sa ganun maitugma yung mga aralin na kinakailangan o yung mga aralin na kailangang makuha upang sa ganun magawa ng maayos yung kanilang mga trabaho. Ito ho, kaugnay niyan, itong TESDA naman, yung Technical Education and Skills Development Authority ay nagpapatupad na ng dual training system
na isinasagawa ho sa mga paaralan at workplaces o mga lugar pagawaan. Layon umano ng Dual Training System o DTS na magbigay ng mga naaangkop na pagsasanay para sa mga nagnanais mapaunlad ang kanilang kakayahan sa iba't ibang larangan at propesyon. Bukod pa rito, nagbibigay din ang ahensya ng scholarship programs para sa mahubog ang kakayahan ng mga mag-aaral o individual at maging handa ang mga ito sa mga industriya o trabaho na maaari po nilang pasukan. Kabilang sa mga ito yung Training for Work Scholarship Program, Private Education Student Financial Assistance, Special Training for Employment Program, Universal Access to Quality Tertiary Education, Tulong Trabaho Scholarship Program, at RISE Extension Services Program. Nag-aalok din po ang TESDA ng 4 na uri ng pagsasanay, gaya ho ng mga school-based trainings, institution-based training, community-based training, at enterprise-based training. At meron din ho silang mga online courses at programs. Kabilang naman ho sa mga pwedeng kuning kurso o yung mga inaalok po ng TESDA ay mga kurso kaugnay ng agrikultura, automotive, construction, electrical and electronics, information and communication technology, food and beverages, garments, maritime, tourism, visual arts, at wholesale and retail trading courses. Ang mga pagsasanay ho na ibinibigay ng TESDA, gaya ho ng DTS at iba pang mga programa ay malaking tulong umano sa pagbawas ng bilang ng mga unemployed o walang trabaho sa bansa. Para ho sa mga kababayan natin dito sa Central Luzon na interesadong makapag-avail ng kanilang mga programa at magkaroon pa ng karagdagang impormasyon sa listahan ng mga kinakailangang dokumento at iba pang rekisitos para ho makapag-apply, ay maaari ho kayong bumisita dito ho sa website ng TESDA, www.tesda.gov.ph, o yun po kanilang Facebook page na TESDA Region 3. Tumango naman ho tayo sa syudad ng Mabalacat kung saan inanunsyo na ho ni Mayor Crisostomo Garbo ang kanyang plano na isimulan na ito ho renovasyon o yung pagsasaayos ng City Public Market na matatagpuan po dyan sa may MacArthur Highway, Barangay San Francisco ng naturang syudad. Mag-allocate daw ang City Government ng Mabalacat ng 100 hanggang 200 million pesos na pondo para sa repair ng nasabing gusali o infrastruktura. Yun pong ground floor, batay sa initial na plano, ay gagawing wet section ng palengke. Habang yung ikalawang palapag naman ay itatalaga para ho sa mga non-food items at maging tanggapan ng lokal na pamahalaan. At yung ikatlong palapag naman ay magsisilbing parking space. 965 square meter po ang lupa na target din para naman sa expansion ng City Public Market ng Mabalacat. At ito ginagawa na yung mapping para ho matiyak yung marerelocate na pamilya na posibleng maapektuhan po nitong gagawing expansion ng market ng City of Mabalacat. At maliban ho dyan, ay nais daw nilang mag-install ng solar lighting system at ika nga ito yung gagamitin sa naturang palengke para makatipid sa kuryente at gayon na rin yung masustain yung operasyon ng mga pagtitinda o ng mga tindahan kahit na merong power interruption. At syempre makatutulong pa ito sa ating kalikasan. Ayon sa City Government, inaasahang magsisimula ang renovation projects dyan sa City Market ng San Fernando, ng Mabalacat City. Yun pong ulitin ko lamang, inaasahan pong magsisimula yung renovation sa public market ng Mabalacat City sa ikalawang bahagi po ng taong 2023. Ito ho sa ating pagbabalik, isang 10 taong gulang na bata sa Capas Tarlac. Nawawala ho ng 8 araw nang nawawala. At mula ho nang maiulat sa atin yan kahapon, 7 araw ngayon, ika-8 araw na ho.
Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, public service announcement muna tayo. Ayan ho, kung sino man ho ang nakakita sa batang si John Axel Palma Alfonso, 10 taong gulang mula ho sa Barangay Dolores, Capas Tarlac, ay ipagbigay alam lamang sa pulisya o di kaya may tumawag sa ina ng bata na si Jenaline Palma sa numerong 0931-808-6578 o 0966-397-8806. Ulitin ko lamang, 0931-808-6578 o 0966-37-8806. January 5 po ng umaga nang huling nakita si Axel. Bandang alas 10 daw ng umaga, pinagluto pa raw ito ng kanyang ama bago naman magtungo sa kanyang trabaho. 3 bahay lamang ang layo mula ho sa kanilang inuupahang tirahan. Pasado alas 11 daw ay dumating umano sa kanilang tahanan ang pinsan ng kanyang ina, ngunit wala rin itong dinatnan. Suot daw ni Axel ang isang brown na t-shirt. Nawawala rin umano ang pink na jacket nito na pinaghihinalaan po ng ina na suot din niya. Ayon pa rito, alam ho ng bata ang kanyang uuwian. Kung sakaling naligaw man at kabisado nito ang phone number ng kanyang ina. Kaya naman duda ho ng inang si Jenaline Palma, naku, may tumangay sa kanyang anak. Pakinggan ho natin ang kanyang pahayag. Meron na po ako, pero wala pa po akong ebidensya, pero wala naman po akong ibang alam na kukuha sa kanya, ma'am. At ramdam din po ng mga pulis, ramdam din po nila. Pero wala pa po kami sapat na ebidensya, kaya hindi kami pwedeng basta-basta na lang po. Ayan, dumako naman ho tayo sa ibang balita sa lalawigan ho ng Bulacan. Pinabulaanan ng Malolos City Police ang kumakalat na impormasyon na pumanaw ho si Joshua Paul Saladaga alias Inchik. Ang suspect po sa pagpaslang kay Christopher Velasco, 32 anyos at isang person with disability sa Barangay San Gabriel sa lungsod ho ng Malolos. Ito ho yung naibalita natin dito sa CLTV 36 News at kamakailan lamang yung pong nakuhanan pa ng CCTV camera, yung pananaksak di umano nitong alias Inchik doon sa biktima na naging dahilan naman ng kanyang agarang pagkasawi. At ibinahagi po ni Police Captain Ernesto Clemente II na nasa kustodiya pa rin ng kapulisan si alias Inchik at wala raw dong katotohanan yung fake news kung tawagin. Yung pinapakalat na siya ay pumanaw na nga. At bilang patotoo ay naglabas pa ng video ang PNP kung saan makikita ho si alias Inchik na may hawak na dyaryo na may petsang January 12, 2023. Bunsod naman ito, iimbestigahan daw ng PNP ang nag-post ng naturang fake news sa social media. Nagbabala rin po ang kapulisan sa publiko na labag sa batas at may karampatang parusa ang pagpapakalat ng pekeng impormasyon online. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Police Captain Ernesto Clemente II, ang hepe po ng Intelligence and Investigation Division ng Malolos City, PNP. Ito ay lubos na pinapabulaanan po ang kumakalat na balita o social media post na si Joshua Saladaga Magsakay o alias Inchik na siyang primary suspect sa pagpatay ng isang PWD noong January 1, 2023 sa Barangay Santo Niño dito sa ating lungsod ay fake news lamang. Kasama po natin ngayon si alias Inchik na may hawak po ng isang newspaper ng Inquirer na may petsang January 12, 2023. Pinapaalala po ng ating hepe na si Police Lieutenant Colonel Andre Anthony S. Manglo
na ang pagpapakalat ng fake news sa anumang paraan ay labag sa batas na meron itong karampatang parusa at pagkakakulong. Mula ho sa Bulacan, dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Nueva Ecija kung saan nagresulta ho sa pagkakasamsam ng nasa mahigit 218,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang isinagawang buy-bust operation na pinangunahan po ng NEPO o yung Nueva Ecija Provincial Police Office dito pong ika-11 ng Enero. Dalawang buy-bust operation pong inilunsad sa Cabanatuan City kung saan nahuli po ang 3 drug peddlers. Nakuha po mula sa suspect ang 28.5 grams na hinihinalang shabu na may estimated value na 214,200 pesos. Nagsagawa rin ho ng anti-illegal drugs operation sa Science City of Muñoz at mga bayan ng Aliaga at Haen na nagresulta naman sa pagkakaaresto ng 4 pang suspect. Kung saan dito ho nakumpiska naman ang 0.36 grams ng hinihinalang shabu at 10 gramo ng hinihinalang marijuana fruiting tops at nagkakahalaga po ng 4,000 pesos. Samantala, patuloy daw ang programa ng kapulisan sa pagtugis sa mga gumagamit ng iligal na droga at pagpapanatili ng kaayusan sa probinsya. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Itong Aita teacher nagsilbing inspirasyon sa maraming kabataan. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Ito ho mga kabalen, tinatayang nasa 136,000 na kawani ng pamahalaan sa Central Luzon ang makikinabang sa pagpapatupad ng pinakahuling tranche ng Salary Standardization Law. Bagamat may aumento sa sahod, hindi naman may tatanggi na hirap pa rin sa pagbabudget ng ating mga karehiyon dahil na rin ho sa taas ng presyo ng mga bilihin at yung ipinapataw pagbuwis sa bagong salary scheme. May detalye po ng balitang yan si Paulo G. Santos. Isang magandang balita sa pagpasok ng bagong taon para sa mga kawani ng gobyerno ang pagpapatupad ng 4th tranche ng Salary Standardization Law. Kabilang sa mga tatanggap ng aumento sa sahod, ang barangay health worker na si Ligaya Caparas ng Malino, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Malaking tulong din po yun para dagdag para sa pag-aaral ng mga bata, sa gastusin po. Mas mainam po kung madadagdagan yung aming honorarium. Sa ilalim ng Local Budget Circular Number 149 na inilabas ng Department of Budget and Management o DBM nitong January 10, 2023, inabisuhan na ang mga local government unit na ipatupad ang huling tranche ng Modified Salary Schedule for local government personnel. Bukod sa mga tumatanggap ng honoraria gaya ni Caparas, inaasahang makikinabang din sa taas ng sahod ang mga LGU personnel, maparegular, casual o kontraktual. Ayon kay Kapitan Rudy Sunga ng Barangay Malino, malaking bagay ito, lalo pat sila ang mga tumatayong frontliner sa komunidad na unang tumutugon sa problema ng kanilang nasasakupan. Good news yung pagtaas ng sahod ng ating mga government employees coming from the national government, especially from Department of Budget and Management, which is DBM. Aabot sa 1.4 milyon na kawani ng gobyerno na regular at maging ang mga elective, appointive mula sa executive, legislative, judicial branches, constitutional commissions, constitutional offices, state universities and colleges o SUCs, and government-owned or controlled corporation o GOCC ang kasama sa Standardization Law o SSL na isinabatas noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon kay Undersecretary Gades Hope Libiran, ang tumatayong magsalita ng DBM, pinag-aaralan na rin ang posible pang pagpapatupad ng aumento sa sahod sa mga kawani ng gobyerno dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Naglaan po yung gobyerno para po ma-implement itong salary standardization law natin, yung 4th tranche ng 37 billion po para ma-cover yung salary hike po ng around 1.4 million government personnel. Yung DBM po ay nag-allocate po ng around 48 million under the Governance Commission of GOCCs para po magkaroon ng isang study tungkol po dun sa possible round of increase. Sa implementasyon ng last tranche ng salary adjustment, ang salary grade number 1 na nooy 13,000 pesos ay magiging 13,780 pesos. Ang salary grade number 11 na dating 27,000 pesos ay magiging 29,075 pesos na. Habang ang SG number 25 na sumasahod ng 102,690 pesos ay tatanggap ng 115.12 pesos. Hindi naman kasama dito ang mga pulis at militar. Samantala, bukod sa basic pay adjustment, bahagi rin umano ng pinag-aaralan ng DBM ay kung sumasapat pa ba ang economic allowances ng mga kawani ng gobyerno. Bilang tugon po dun sa direktiba ni Pangulong Marcos, nagbigay po ng instruction si DBM Secretary Amena Pangandaman na mag-conduct po ang DBM ng parallel review or study ng mga benefits na natatanggap ng mga government workers. Nabanggit ko kanina yung tungkol dun sa personnel economic relief allowance, yung clothing representation allowance. Lahat po yan ay i-review ng DBM within the year para po ma-assess o malaman kung kinakailangan bang i-adjust yung mga ito depending on the current situation. Dito sa Central Luzon, aabot sa higit 136,000 na kawani ng gobyerno ang makikinabang sa salary adjustment ayon sa Civil Service Commission. Hindi naman kasama sa bilang ang higit 48,000 na job order at contract of service. Ayon kay CSC Region 3 Director Fernando Mendoza, kahit na may salary adjustment, nananatili pa rin ang matinding hamon para sa mga kawani ng gobyerno ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nararamdaman din namin na halos yung epekto niya ay kumbaga hindi ganun kalakas ang impact ng increase. Kasi nga po, paglaki ng lalaki na rin yung income bracket ninyo, malaki na rin yung tax reduction. So, minsan, mas malaki pa yung binabawas. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Dumako naman ho tayo sa ibang kita. Nagsilbong inspirasyon ngayon ang gurong Aita na si Jenny Victoria Pagulo nang makapasaho sa licensure examination for teachers o LET. Matapos po ang 25 subok. 2016 pa umano nang pumasa ang guro, ngunit muling nag-viral ang kanyang kwento na ang lumabas ito October 2022 LET results. Unang kumuha po ng LET si Pangulo noong 1990, ngunit hindi siya naging matagumpay. Gayunpaman, hindi siya tumigil na sumubok na mag-exam hanggang sa nakapasa na siya. Nakakuha na rin po siya ng master's degree in Filipino at may PhD in teaching and management. Payo ho niya sa mga kabataang sasabak din sa LET, kung kayo po ay magre-review, bigyan niyo ng panahon at maging sincero at magkaroon din ng tiwala sa sariling kakayahan. Kung kayo naman ay mabiguraw sa unang pagkakataon, ay huwag matakot sumubok muli. At higit sa lahat ay isuko at magtiwala sa poong may kapal. Si Pangulo po ay kasalukuyang nagtuturo sa Tarukan Elementary School sa lalawigan ng Tarlac. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 140 kilometers dyan po sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At samantala po, northeast monsoon naman po nakakaapekto
dito po sa may Northern at Central Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Occidental, Albay, Masbate, Sorsogon at Catanduanes, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkurog at pagkidlat, dulot po ito ng LPA o Low Pressure Area. Gayon din po ang Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Mimaropa at natitirang bahagi ng Western Visayas, natitirang bahagi ng Bicol Region kasama po ang Quezon. Maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman din ng LPA o Low Pressure Area. Samantala po ang Metro Manila, Cagayan Valley, natitirang bahagi po ng Calabarzon at Aurora. Maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat din mga pagulan. Ito po ay dulot naman ng medyo malakas na northeast monsoon o hanging amihan. Samantala po ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at natitirang bahagi pa po ng Central Luzon ay magiging kaaya-aya naman din po ang lagayan ng panahon. Magiging bahagi hanggang sa kumisan ay magiging maulap lamang po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong makaranas ng mga mahihinang pagulan. Dulot din po ito ng amihan. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pagulan sa sa ibang lugar ng ating bansa. Samantala po, yung pong mga naapektuhan po ng low pressure area ay sana po ay maging handa at dahil posible po dyan ang mga pagbaha, pagguho ng lupa. Kaya pinag-iingat po natin ang lahat. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok, at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din tayong at CLTV 36 News sa Facebook at yung ating namang Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. At pwede ho kayong bumisita rin sa ating website. Kung nais yung balikan yung mga programa ng CLTV ay i-log in lamang yung www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood ba ng mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.